Mm. Muli. Galing naman Tapos ah. ganyan ka. Ay, tapos ganyan ka. Ang galing ah. Cyril. Kiss mo naman. Mahal na mahal kita. Anak, makikita yung bra ko dyan ay. Sabi mo Cyril, mahal na mahal kita. Anak. Happy twin. Bad ka daw, sabi nila. Hindi po kamo. Sabi mo Cyril na hindi ka bad. Bad ka daw ba? Hindi. How old are you daw? Matinan mo ako. Opo, yung ice. Matinan mo yung ice ko. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na daw? Matinan ko. Ilang taon ka na daw muna, LL? Mani, Ay, wag na. Tabi ka dito. apisuran mo ako na cockroach. Ilang taon ka na daw? 1, 2, 3, 4, 5. Ilang taon ka na? Didi ko. Ilang taon ka na muna? Yung didi niya. Ilang taon ka na muna, L? Didi niya. Nagpupukusas ka dyan?